Desidido raw ang Pilipinas na palalimin pang pakikipag-ugnayan sa Russia. Sinabi yan ni Pangulong Duterte sa pulong nila ni Russian Prime Minister Dmitry Medvedev. Sabi naman ng Russia, interesado silang ituloy ang mga proyekto sa transport, energy at agriculture. Gusto rin daw ng Russia na magsagawa ng exploration sa West Philippine Sea. Live mula sa Russia, may report si Sandra Aguinaldo. Sandra? Yes, Jessica, katatapos nga lang no, ng bilateral meeting sa pagitan ni Pangulong Duterte at Russian President Vladimir Putin. Kani-kanina lamang yan, Jessica. Pero bago yan, ay may ilang aktibidad pa na ginawa ang ating Pangulo. At kabilang na nga dyan, yung pakikipagkita no, sa isang oil company dito sa Russia na interesado raw at inimbita ng Pangulo na mag-invest sa Pilipinas. Sa kanyang unang araw sa Russia, nakapulong ni Pangulong Duterte si Russian Prime Minister Dmitry Medvedev. Sa kanyang opening statement, sinabi ni Duterte na sa kanyang unang pagbisita sa Russia noong 2017, nagkaroon ng pundasyon ang bilateral cooperation ng Russia at Pilipinas. Lumalim daw ang ugnayan sa iba't ibang larangan katulad ng defense and security. Meron na rin daw consultative mechanisms para mapaganda pa ang kooperasyon sa trade and investment, defense and security, energy, science, and technology. Desidido raw ang Pilipinas na palalimin pa ang pakikipag-ugnayan sa Russia. Sabi naman ni Medvedev, interesado ang Russia na ituloy ang mga proyekto sa transportasyon, energy, at agriculture. Naganap ang meeting sa tinatawag na Russian White House, ang opisina ng Prime Minister. Nagbiro pa si Medvedev na bigger and better ito sa isa pang White House na tila ba patungkol sa White House ng Amerika. Pino na naman ang isang journalist mula sa Czech Republic ang hindi raw maayos na pananamit ni Pangulong Duterte. Sabi niya, pinag-usapan sa internet kung nag-inom ba raw buong gabi si Duterte o galing ba raw ito sa pub. Alam ba raw ng mga Pilipino ang protocol o alituntunin sa state visit? Kinontra naman ito ni Presidential Spokesman Salvador Panelo. Pino na raw yung necktie ni Duterte na sadya raw isinuot ng maluwag ng Pangulo dahil hindi siya komportable kapag masikip ang necktie. Malinis daw sa katawan ng Pangulo. Amoy presko nga raw ito base sa obserbasyon ng mga taong nakalapit na sa kanya. Nakapulong din ng Pangulo ang Chief Executive Officer ng Rosneft Oil Company ng Russia at inimbitahan na mag-invest sa Pilipinas sa oil and gas development. Ayon kay Panelo, tiniyak ng Pangulo sa Rosneft, leader ng Russian oil sector, na safe ang kanilang investment sa Pilipinas at hindi kukonsintihin ang katiwalian sa kanilang transaksyon sa gobyerno. Nauna dito, sinabi ni Philippine Ambassador to Russia, Carlos Soreta, na interesadong magsagawa ng exploration sa West Philippine Sea ang Russia. Kung matuloy man daw ito, ay titiyaking alinsunod ito sa batas ng Pilipinas. Mula sa Moscow, dumating si Pangulong Duterte sa Sochi City alas 4:30 ng madaling araw para sa kanyang bilateral meeting kay Russian President Vladimir Putin. Isa sa inaasahang tatalakayin ng Pangulo ay ang kalagayan ng 10,000 OFW dito na karamihan ay illegal ang status. Haharap din si Pangulong Duterte sa forum ng Valdai Discussion Club, isang prominenteng think tank sa Russia. Ayon sa chairman ng Valdai, nais nilang marinig ang pananaw ng Pangulo. Mr. Duterte is prominent, very famous politician. And first of all, because we like Philippines. Why do you think his view of the world is important at this point? Because he's leader of big, interesting, influential, fast developing country, and his point of view is important. Perhaps he has changed direction of development of Philippines. Philippines now more international, more open, more independent. Sa biyahe ng Pangulo sa Russia, ilang artista at congressman ang kasama niya. Ilan lamang dito sina Cesar Montano, Muymuy Palaboy at Philip Salvador. Ayon kay Secretary Salvador Panelo, magtatanghal sa harap ng OFW ang mga artista at hindi naman umano sila nagpabayad. Sila rin daw ang nagbayad ng sarili nilang hotel at pamasahe sa eroplano.
Yes, Jessica, sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang meeting no sa pagitan ni Pangulong Duterte at President Vladimir Putin. At kanina, nagkaroon ng pagkakataon na papasukin ng media sa loob habang binabasa nila yung kanilang opening statement. At sa opening statement mo ni President Putin, sinabi niya na importante ang partnership ng Pilipinas at Russia. Nakikinabang daw ang dalawang bansa sa kanilang pakikipagkaibigan. Nung bumisita ang Pangulo noong 2017, dito sa Russia, ay naputol yung kanyang pagbisita. Pero sabi ni Putin, ito nga daw ay dahil doon sa problema sa Marawi, no, na meron doong mga ISIS-inspired na terorista. At sabi niya, handa raw tumulong ang Russia sa paglaban ng Pilipinas sa terorismo at i-share ang experience ng Russia. Pinuri din ni Putin si Duterte dahil sa ugnayan, nabuhay na ugnayan ng Pilipinas at ng Russia. Na dobleng araw ang trading ng dalawang bansa at may halaga na itong $1.2 billion. Russian companies daw ay handa na mag-supply sa Pilipinas ng energy, aircraft, transport at special equipment. Sabi naman ni Duterte, masaya siya sa pagkikita nila ni Putin. At siya nga daw ay nasabi ka naglulook forward na makabalik sa Russia dahil naputol yung kanyang pagbisita noong 2017. At nire-reaffirm daw niya yung kanilang strong commitment ng Pilipinas para buhayin no, yung pakikipag-ugnayan nito sa Russia. At sabi niya, mula daw noong 2017 sa kanyang pagbisita ay nagkaroon ng pagkikita ang National Security Councils ng dalawang bansa at sila ay nagkaroon ng engagements on defense, security and law enforcement. At nagkaroon din daw ng high-level visits kaugnay sa defense and security. So yan muna, Jessica, ang pinakahuling ulat mula dito sa Sochi, Russia. Jessica? Mm-hmm. Russia. So Sandra, ang nakikitang pwedeng pag magkaroon ng kooperasyon between the Philippines and Russia is in trade and sa security, Kamo. Sa security, napag-usapan ba kung may bibilhing military equipment o may idodonate na military equipment ang Russia sa Pilipinas? Mm-mm. Jessica, sa ngayon, no, wala tayong detalya talaga ng tungkol sa kanilang mapapagkasunduan dahil hindi pa tapos nga yung speech ni President Duterte ay pinalabas na yung media no, mula doon sa expanded bilateral meeting na tinatawag dahil kasama ng both sides, both presidents, yung kanilang mga top officials. Pero yun nga, nakita doon sa speech ng dalawa na may mention no, doon sa pagtulong sa security. At ganun din, laging nami-mention pati na rin doon sa ibang officials na nakausap natin dito yung energy, yung interest ng Russia sa larangan ng energy at sa industriya ng energy at pati na rin doon sa pagtulong sa pagkakaroon ng ugnayan sa Pilipinas patungkol sa health and research. Jessica? Napansin ko lang Sandra no, na dito sa meeting niya with President Putin maayos na yung necktie ni Pangulong Duterte. Pero doon nga, doon kay Medvedev, kay Prime Minister Medvedev, doon yung parang inan-loosen niya o nilusen niya yung kanyang tie doon. Kaya napunatuloy siya nung journalist mula sa isaan ba, isang bansa ba yung journalist na yun? Sa Czechoslovakia yata. Sandra, tama ba? Oo, isa siyang Czech journalist at kanyang sinabi, ang claim niya ay pinag-uusapan no, sa internet dito sa Russia yung pananamit ni Pangulong Duterte at sabi nga niya ay parang hindi ba raw nalalaman yung protocol sa ganung katap level na pagkikita. Pero para sabi naman ni Secretary Panelo, ganun daw talaga ang Pangulo. Ayaw niya, nilulusin niya yung necktie niya dahil gusto niyang maging komportable. Jessica? Okay. Wala bang tagaayos ang Pangulo, Sandra, para to make sure no, na hindi tabingi o maayos yung pagkakasuot ng necktie niya? Jessica, ang sabi kasi dito, wala siyang kasama no, mula sa namyembro ng kanyang pamilya. Siguro, usually, yung mga pumapansin ng ganyan, halimbawa, yung kabiyak niya, yung halimbawa, ang kanyang
partner, no, na si Hanilet, halimbawa. Pero sa ngayon ay wala dito, no? At ang kanyang masasabi ng pinaka-close na kasama dito ay si Senator Bongo, tapos syempre nandiyan si Executive Secretary Medial Dea. Pero hindi natin natanong sa kanila, no, kung nagpe-pay attention pa ba sila sa ganung detalye, at kung sakali man na napansin nila yon, eh kung kaya ba nilang punahin, halimbawa, kung gustong ilusin ng presidente yung kanyang necktie, halimbawa. Jessica, meron lang akong napansin, no, nung bago mag-SONA, nung SONA day mismo, just before siya pumunta doon sa podium, nung naglalakad siya mula sa kanyang holding area, yung ano niya, yung kanyang barong, nakasara din ng hanggang sa pinakahuling button, pero binukas niya yon just before he made the speech. So yun, parang baka maaring yun yung sinasabi nitong si Secretary Padillo na gusto niyang maging komportable at hindi daw siya masyadong nababahala doon sa pananaw ng ibang tao. Jessica? Okay, maraming salamat sa iyo, Sandra Aguinaldo.